Ang galing mo mag-dive. Gano'n ka nga yung dive mo yung gano'n, ganun, oh. Dive kasi. 1, 2, 3. May batang macho. Saan? Oo nga eh, laki ng katawan eh. Sol! Sol! Wala na, kapasok na yung laro niya, wala pa ng pwede. Hindi, sinira ni Cole eh. Nagalit sa kinuha ni Ate Chef kanya yung ball. Ang galing oh! Ang galing niya mami kayo oh! Ang galing All oh! by herself. Mamaya tulog silang lahat. Batang macho. Batang macho. Kaya nga tayo sila pa kayo. Meeting ka pa yung Galing! O, pakikiss mo lang dito. Galing! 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 Dive ka nga yung ganun. Yung dive mo yung ganun oh. Ready ah? 1, 2, 3. Ski, pinapagod mo. Ano siya, may exercise naman. Ayun yung isa naman nandun sa dulo. Hindi niya napapansin no? Hindi napapansin. Inuuto mo na eh. Sabi na! Hindi niya nakita. There! There! Sophie! Hindi napapansin mo? Ah, hindi napapansin. Inuuto mo. Nakakot siya doon sa balon. Yaka! Sa balon? Yaka! Baka madulas. Dali lang, umuusap pa natakot. Purple na yung boots niya. Galing, ang galing oh. Ang galing parang mermaid oh. Ang galing. Parang ang mermaid. Sino to? Parang ang mermaid, no? Sino to? Sophie. Oh, ready ha? Dive na. 1, 2, 3. Naku na po. That's enough. That's enough. Sino mo yung paa, oh? Sino mo si ate, oh? Si ate, oh. Swimming siya, oh. Ito, oo. Tama? Must be tired na. There, make you to. Ayun. Wagi kita. Galing ah. Galing ni ate ah. Nako, pagod Sino na to si yan. Pia? Sophie. Iya. Galing ni ate. Hindi giniginaw ah. Ibay ah. Ano yung umabot yung paa niya sa baba? Medyo po. Tama. Kayo umakit oh. Kawawa naman. Kawawa naman. Yay! Galing din, Fireman. Hey, Fireman. Yes. Dive. 1, 2, 3. Niloloko na. Waki! Kuya Joey, oh. Ano yun na dyan? Bye-bye. Bye-bye ka, bye-bye. Bye-bye. Hello. Bye-bye. Bye-bye. Kamukha ka ng lolo mo. Ano kasi, kamukha ng tatay mo, no? Okay. Kamukha ni mo to.